And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. I have a girlfriend and I'm choosing him, hindi ang girlfriend ko. Itago niyo ako sa pangalang Basti. At gusto ko sanang i-share yung kwento naming dalawa ng girlfriend ko. Her name is Hazel. Mabait, matalino, may takot sa Diyos. Nagkakilala kami ni Hazel nung kami ay magkaklase noong elementary. At dati pa, crush na crush ko na siya. Hanggang sa umabot ng high school. Nag-confess na ako sa kanya at sinabi niya rin na gusto niya ako. Wala nang ligawan na naganap. Kasi gusto na naming pumasok sa isang relasyon. Ginawa namin yung relationship namin na maayos at maganda. Yung nagtutulungan kami sa isa't isa. By the way, isa siyang member ng choir. And we have travel goals, may goals sa studies, at meron din kaming faith kay Lord. Kaya minsan, ang mga kaibigan namin, tinatawag ang relasyon namin na relationship goals. Masaya kami sa isa't isa. Until one time, maybe ito na yung oras para sabihin ko sa kanya yung tunay kong nararamdaman. At kailangan niya ring malaman kasi kapag ibang nagsabi, siguradong magagalit siya. At ayokong mangyari yun, kaya kinailangan kong gawin ang bagay na ito kahit masakit. 31st of December 2017. After ng mass para sa pagsalubong ng year 2018. Kasama ko si Hazel. Gawa na rin ng second anniversary namin nung araw na yon. Nag-date kami, kumain, gumala, nanood ng sine. At ang pinakahuling ginawa namin, nagsimba. Sabi ni Hazel sa akin, "This is one of my most happy days with you, love. Sana maulit-ulito." Sabi niya sa akin pagkatapos ng mass. And this time gusto ko nang sabihin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Pero natatakot ako sa reaksyon niya. Pero kailangan ko eh. Kaya naglakas loob ako na sabihin sa kanyang, "Love, can we talk?" "We are talking," sagot niya. Hinila ko siya papasok sa loob ng Adoration Chapel ng simbahan. Sakto, walang tao doon. Sinabi ko sa kanya ang gusto kong sabihin. "Love, remember, nag-meet tayo dito sa loob ng Adoration Chapel. Grade 8 pa tayo nun. Nagulat nga ako na ikaw pala yun. Ikaw pala makakatuluyan ko. Pero mukhang iniisip ko pa, sasabihin ko, iniisip ko pa kung ano idudugtong ko." At sumagot ang aking minamahal. "Grade 8 pa tayo nga nun. Sakristan ka nga nun eh. Tapos hindi pa halata sa'yo." Matawa-tawa niyang sabihin sa akin yun. At finally, nakaisip na ako ng magandang mga salita. Well, kasi hindi ko alam kung paano ko to sisimulan. Nakita ko bigla sa mukha niya na napalitan ng kaba yung sayang nararamdaman niya. "What? May problema ba?" tanong niya sa akin. Then I said,
Wala naman. I just want to tell you something and Hazel, I want to continue my calling to the Lord. Gusto kong maging pare. Gusto kong maging pare. Sinabi ko yung huling linya ko ng merong kalakasan. Why? Salita na pagkatapos niyang sabihin ay sinalo ko agad. Kasi parang I'm not the right person na magiging kasama mo habang buhay. Yes, we love each other, but as we grow up, my faith has grown more at nararamdaman ko yung calling ko. Sagot ko sa kanya. Paano kung ayaw ko? Paano kung ayaw ko na ibigay ka kay Lord? Pwede bang iba na lang? Mahal kita. Magkakasala ba ako kapag hindi kita pinayagan? Love, ikaw ang dahilan kung bakit ako nandito. And then sinagot ko siya ng, sorry, maybe I'm not the right person for you. At doon ko na nakita na pumatak ng tuloy-tuloy ang kanyang mga luha. Habang nagpapaliwanag ako, sobrang iyak siya. Punong-puno siya ng kalungkutan. Ganon din naman ako. Sabi ko, Love, I know na mahal mo ko. Pero sana, hayaan mo ko. At sumagot siya sa akin na, Promise ko sa'yo, wag mo akong iiwan. Wala na akong ibang lalaki na hanapin kaysa sa'yo. Hindi nila kayang punan yung ginawa mo sa akin. But I was decided. Nung sinabi niya yun, binigyan ko lang siya ng isang mahigpit na yakap. Na para bang hindi na mauulit yung yakap na yun. Natapos ang relasyon namin nung araw na yun. Mahal ko siya, pero mas mahal ko ang Diyos. Muli, ako si Basti, at ito ang aking secret vow. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!